Good morning mga ka-CE. So ito ang aking finished product, yung front elevation, the right elevation, rear elevation, and then the left elevation. Sa front elevation, meron ako mga dimensions dito. Ang kailangan makita sa dimensions yung bottom of window, top of door, ceiling line, top of beam or bottom of truss, finished floor line, and natural grade line. Also, lahat ng dimensions mo hindi dapat dumitikit sa figure. Pag sinabing figure, yan yung pinaka-front elevation. Okay? Ganon din dito sa gilid. Yung garage finished floor line, yung relation niya sa natural grade line. Next is, gagawa na tayo ngayon ng layout using tabletop printer. So, may makikita ka ditong plus sign. So, yan yung new layout, no? So, you click that. And then, double-click mo ito. Para mapalitan mo yung title. So, you write here, A2, and then, band. Okay? Or A2, short. Short band paper ang gagamitin natin. Next is, i-click mo ngayon itong sa loob. Yan. And then, you just click this. Ang tawag dyan yung model view. And then you delete. Tapos, you move your mouse here on top of your layout. The title of the layout is A2 short. Right click. And then you click Page Setup Manager. Tapos, ito yung ating ginawa, A2 short, and then you click Modify. And then, pipili ka ngayon ng printer mo. In my case, Canon G2000. Yung iba, Epson. Pumili na kayo kung anong printer na meron dyan. Okay? So, pwede akong yan. Next is, dito ngayon sa paper size, piliin mo yung short. Okay, so yun, letter 8.5 by 11. Okay? So, ang lumalabas dito is inches, 8.5 by 11. So, ibig sabihin, 1 inch is equal to 25.4 units. So, tama yan. Ngayon, kung nakalagay dito is millimeter, palitan mo ito ngayon ng inches. Tapos, remember na ang units na ginamit natin is millimeter. So, 1 inch is equal to 25.4 millimeter. And then, notice na kapag pinalitan ko ito ng millimeter, nag-change din ito ng millimeter units. So, 8.5 inches is 216 millimeter. So, 1 millimeter is equal to 1 unit. Tama yan, ano? Ngayon, kung papalitan ko naman ito ng long 8.5 by 14, nagpapalit din ito 8.5 by 14. So, pag inches ito, make sure na naka-inches ito. Tapos, 25.4 units. Okay? Otherwise, maggugulo-gulo ang iyong layout. So, balik ako sa short. Ayan. So, palitan ko na lang ito ng millimeter. And then, 1 unit. Tapos, naka-landscape ito. Then, I will now press OK. Then, you press OK again. Click mo muna yan and then close. Next is, itong broken line, yan yung printable area. So, mag-set tayo ngayon ng ating first line. So, right-click ulit. Then, Page Setup Manager. Modify. So, 8.5 inches is 216 by 279. No? 216 by 279.
So, gagawa ako ng line. Okay, so i-zoom ko lang yung corner, first corner, hanggang huminto siya. Zoom, roll up. Oops, pagka ganyan, roll back ka na. Then, line. Then, from this corner, and then 216 pataas, then escape, tapos zoom mo siya pabalik, and then i-check. Yan, okay, so that is 216 mm, so tamang tama lang. And then i-zoom mo siya dito sa dulo. Oops, lumampas na konti, so i-adjust ko siya. Okay lang yan. No? Hanggang hindi na siya nag-zoom. Yan. So, double click mo yung line na yan. Then, that's still 216. Next is, gagawa ko ngayon ng line, horizontal naman. From this corner, and then, 279 horizontal. Scroll back. Tapos, click mo yan, and then, i-adjust mo ulit yung line. Then, zoom. Hanggang huminto na, and then, i-adjust mo na doon. Okay, next is, I will now mirror that. Dito sa gitna. Right click, and then no. Tapos, mirror ko rin ito. Then, right click, and then no. So, you will notice na pag kinihighlight mo yan, meron ka ng 4 na lines. So, yan ngayon yung short band paper mo. And then, meron tayong broken line dyan. Yan yung printable area. So, ngayon, gagawa na ako ng margins ko using offset. Ang aking margin is 12 mm. No? So, 12 mm, you press enter. Tapos, trim ko na yan. Lahat. Next is, gagawa na ako ng text. So, yan. Click lang yung A. Click there. And then, you click yan, center, tapos yung justification, middle, center din. And then yung text height, take note ng text height is in millimeter. Ang pipiliin ko ay 2.5, no? Then, you click here, you start typing your name. Make sure na naka-caps lock ka. Then, i-press OK. Nawala. So, you just zoom back kaya ganyan. So, double-click mo yan. Yun, see? 250. Dapat, 2.5 yan. So, 2.5. Then, i-press OK. Or, you just remove that. Then, you do text again, no? So, first is, dito sa font size, lagyan mo na yan ng 2.5. And then, center. Tapos, middle, center. Notice na yung font mo dito, ay yung number mo dyan, 1 decimal place, ay whole number siya. Pero dapat, makikita yung decimal place, ano? So, I will press escape. Balik tayo dito sa command. Then you type your units.
ang precision mo ay 0. So, pwede kong palitan ito ngayon ng 2 decimal places. Yan. Then, i-press OK. And then, balik tayo sa mtext. Yan. See? So, dito, palitan ko na yan ng 2.5 ulit. Tapos, center align. Justification is middle center. Now, I will start typing. And then, I will press enter. Sa baba, i-type there, civil engineer. Yan ang gagawin ninyo. Your name and then civil engineer sa ilalim. Then, i-press OK. Next is, i-double-click that. Yung name nyo, i-highlight mo and then i-click B. Tapos, i-click underline. Then, i-change this to 1.5. Then, i-press OK. Next is, you make another mtext. Mtext stands for multi-line text. This time, ang isusulat mo dyan ay naka-left align tayo. Tapos, justification is top left. And then, you write there, PRC. 1 or 0, 0, 0, 0, 0. 5 0. Okay? Tapos, validity. Maglagay ka dyan ng date, yung birthday mo. 07/23/ and then 2022. Pag nag-move yan, you just move this. Then you press enter. You write there PTR. PTR stands for Professional Tax Receipt. Maglagay ka ulit dyan ng maraming zeros. Then you can press tab or tapatan mo yung validity, no? Tab. Yeah. Next here is date. Next is issued. Bayambong NB. Then tab your TIN number 000-000-000. Next is, kailangan, since mahaba tong bayambong, kailangan yung validity tsaka yung date naka-adjust. Para magandang tignan, ano? Next is, mapapansin nyo na itong date lumampas. Pwede kong i-adjust ito. Yan. Para magkakatapat na sila dito tsaka dyan sa kabilang side. And then, I will highlight everything. Change font size to 1.5. Then, you click here. Yan. Lumit siya, no? Pwede ko nang i-adjust ulit yan. Then, I will now press OK. And then, make sure na naka-align, no? Yung gilid nitong numbers mo nakatapat dun sa pangalan mo. Okay? Pati rin dito sa gilid. So, i-adjust ko lang siya.
So, I will repeat. Yung name mo, 2.5 font size, naka-bold tapos naka-underline. Yung civil engineer, 1.5. Okay, so that is 1.5. Name, 2.5. And then your numbers, that is a separate text box with 1.5 size. Okay, so for now, you put there 0 zeros. Next is, i-highlight mo lahat yan. Select all your text. And then, move mo lang siya pababa. Just enough na naka-ibabaw siya dito sa lower margin mo. Hindi yan, didikit. And then, we will now make a line. So, copy this line. Move it maybe 20 mm. Okay, so 20 mm, just enough space for your signature. Next is, gagawa ulit tayo ng bagong text. Just anywhere here. And then, center align. Tapos, dito naman, middle left. Okay, so middle left tayo. And then, you write here, stop, prepared by. Then, gawin mo itong 2 mm. Okay, so 2 mm. Then, you press OK. Next, ibaba ko lang yan. Just enough na nakapatong siya doon. Next, I will copy this. Yan. So, that's about 3 mm. And then, i-align mo ito ngayon. Ganyan. Then, you make a vertical line from here. You copy that. Yan. See? That is your first title block. Next, i-move ko lahat yan somewhere here. Ang lalagay mo naman dito ngayon yung project title mo. So, gagawa ulit tayo ng text box. Or, center align. Tapos, middle center ulit. Ang aking font size would be 3 mm. Okay, so 3. Then, click here. 1 story residence. Okay, so very short title or very short text, i-bold mo yan. Tapos sa ilalim, palitan mo yung font size ng 1.5. Click here. And then location. Bayambong, Nueva Vizcaya. Okay, for Barangay Quirino. Next is, i-highlight ko yan. Palitan ko to ng, tanggalin ko yung pagka-bold, palitan ko siya ng Arial Narrow. Yan, see? Yan yung effect. And then, i-align left ko siya. Pati na rin to. Align left na rin. Then, I will press OK. Tapos, i-move ko yan. Here, ganyan. Huwag naman masyadong nakadikit. Next, I will copy this. This is my base point. And then you change this to
project. Okay? O, ganyan lang kasimple. Next, I will move this. Yan. Now, let's level up. I will select yung project. Tapos yung prepared by. I-move ko lang siya somewhere here. Dahil gagawa ako ng another box for your company name. So I will copy this. Assuming I have my own company, yeah. So that's my company name. Lagyan mo rin ng address sa baba. Okay? Obviously, your office address should not be the same with the location of your building, ha? Barangay Quezon. Bayongbong naman. And then, change that to Arial narrow. Since masyadong mahaba, pwede kong i-adjust ito. Yan, no? And then, pwede mong i-edit yan. Yan. Tapos, yung line na yan, putulin mo na yan. Then, itaas mo yan. Okay? So, meron na akong company name, project, and then prepared by. Next, gagawa na tayo ngayon ng ating first model view. Okay, so from the command line, we type there M view. Okay, MVIEW, and then you press enter. Then you click here inside this drawing. Yan. So, lalabas sa model view mo lahat ng ginawa mo. And then notice na dito, ang active dyan is paper. Okay? So, hindi ko muna i-click yan, but this time, you can still work on your paper. Remember na, ang nagagalaw mo ngayon yung paper, hindi yung model mo, hindi yung ginawa mo sa loob ng AutoCAD. Okay? Kasi dalawa ngayon ang trinatrabaho mo. You have the paper, tsaka yung model. Kapag sinabing model, yan yung ginawa nating front elevation, floor plan, so forth and so on. And then kapag sinabing paper, ito naman yung i-preprint natin, no? Yung lalabas sa print preview. And ang goal natin, yung ginawa mo sa model, lalabas sa print preview. Okay, so this time, ayusin natin yung scale. And to do that, you have to change this to model space, no? So you click here. Mag-highlight ngayon yung MV mo. Ibig sabihin, active na yan. Pwede mo nang i-zoom in, zoom out. Okay? Pero, hindi mo na pwedeng palitan itong ginawa mo sa paper. Hindi mo na rin pwedeng i-zoom yung paper space mo. Take note that you are now working inside the model.
Okay, so babalik ako sa paper space. So, i-click ulit yan. Then, i-zoom ko yung aking paper just enough to see the margins. Yan. Let's say ganyan. And then, another method of going back to your model view is you just double-click inside. Okay, so pwede mo nang i-edit yan. And then you can go back to paper space, you just double-click outside. And you can now edit your paper, but you cannot edit your model. So double-click ulit yung model, and then zoom ko na sa aking front elevation. Yan. Okay? So, ang gusto ko sa aking front elevation, naka 1:100 scale siya. Also, dapat ang lalabas dyan sa print preview, hindi yan dapat colored. Okay? So, to do that, babalik ako ngayon dito sa aking model tab. Yan. And then, I will copy these elevations. Copy ko lang dyan sa baba. Let's say 10,000. Oops. And then, highlight everything. Then, change the color to one color only by layer. Yan. Okay? So, notice na lahat yan, iisang color na lang. Babalik ako ngayon dito sa A2 short. Delete ko yung aking model view. Take note that dapat naka-paper space ka, no? And then, MView again. Next, double-click. Notice na you now have two front elevations, yung colored tsaka yung kinapi natin kanina na tapos ginawang isang color na lang. Okay? Now, you can zoom. And then, I will double-click outside. Pwede ko na rin i-zoom ngayon yung aking paper. Notice na hindi nagpapalit ang view nung loob. No? Sumasabay na siya ngayon sa paper mo. Okay. Ang gusto ko mangyari, naka-scale itong front elevation ko ng 1:100. So, I will double-click inside. And then, zoom. And then, S. Enter. And then, 1 over, nandito yan 1/100 X P. And then, i-press Enter. Notice na, nag-adjust yung scale, ano? At that point, wag mo nang i-roll yung mouse mo. Otherwise, magpapalit yung kanyang scale. Okay. Kunyari, ganyan yung scale, ano? Ay, yung aking figure. So, dito sa command, make sure, naka-model ka. Tapos, dito na tayo ngayon sa command. Z for zoom. Enter. Then, S for scale. Enter. Then, 1/100 XP. As you press enter, nag-zoom na siya ngayon. Now, wag mo nang i-roll yung scroll mo. So, you double-click outside. Hindi na magpapalit yung kanyang scale. Next is, i-click mo ngayon itong MView mo. I-adjust na natin siya. To show only your front elevation. No? Yan. Nasa ibabaw lang nung bubong. Tapos ito, ganyan. Then, ito naman, ganyan. Hindi na nakikita yung mga dimensions. Ganyan. Okay? Tapos, i-move ko na yan, o double-click sa labas. Press escape. Yan. Naka-paper space pa rin ako. Ngayon, ibababa ko na siya. Tapos,
I will copy yung pangalan ko kanina. Control C. Paste here. Dyan sa ilalim. Double click. Then, type there front elevation. Tapos, scale 1:100 meters. Yan. Naka-center align yan. Notice na yung letter S mo nakatapat sa letter F. Ganun din dito. Now, you press OK. Next is, I will copy this, or move ko lang dyan. You copy that. Paste it here. Obviously, hindi nakasya yung another elevation, no? How about dun sa taas? Pwede. Yan. Okay, next. Ito naman, I will double click this para papasok ako sa model. Zoom in ko lang. Papakita ko ngayon yung right side elevation. Ayan. And then, make sure that the elevation, the scale is correct. So, zoom, scale, 1:100 XP. Double click outside, do not touch, double click outside. Then you adjust your M view. Kailangan lalabas lang sa M view mo yung figure, no? Now you will notice na ang right elevation na yan yung nasa loob ng model view. So, i-adjust ko yan na hindi makikita. Tapos yung bubong mo, hindi rin makita. So, i-adjust ko ngayon yung model view. Yan. Dapat, yung elevation lang ang lalabas sa M view. Next, change this now to right elevation. Okay. Next is you save your work once in a while. Next, gagawa ko ng another M view. Okay, another M view dito lang sa gilid. Pwede rin naman sa labas. Zoom ko yan. Okay. At gagawa ako ng mga dimensions dito sa paper space, hindi sa loob. Okay. So, itong M view na yan, reference ko lang yan. No? So, pwede kong ilabas yan. Okay, next. Gagawa ako ngayon ng dimension. Okay, importante na ito. So, you click dito, no? Yan. Kikita mo yung model. By the way, kung wala si dimension tab, right-click nyo lang yung mga tabs na yan, right-click. Then, make sure na naka-check si dimension. Yan. So, check. Yan. Then, ipapresto ko na siya dito sa taas. Okay, gagawa tayo ngayon ng bagong dimension style. So, i-click mo itong dimension style. Yan. Just follow my mouse.
Yan. Lalabas itong Dimension Style Manager. Then you click New. Tapos, ang name na ilalagay natin is Layout. Okay? Or, pwede namang Layout underscore, Layout 1, so forth and so on. And then, you just press Continue. Then, lalabas yan. Ang ating text, dito tayo sa Text tab. The height of the text is, let's say, 2 mm. Okay? Text height is 2. Tapos, dito sa text style, standard. And then, color black, fill color white. Tapos sa placement, centered. And then, text alignment, dapat naka-align yan. Offset from dimension line is again 2. Okay? 2 rin yan. Next, nawala yung figure natin dito. Punta tayo ngayon sa symbols and arrows. Dito naman, ang arrow size, parehas din ng text height. 2. Now you click and here, mapapansin nyo nag-adjust, no? So, ang ating arrowhead is close field. Tapos, dito tayo ngayon sa lines. And then, yung extend beyond dimension line should also be 2. Mapapansin mo may magpapalit dyan, no? Offset from origin should also be 2. Then you click anywhere. Yan. So, tumatama na yung ating dimensioning. So, balik tayo ngayon sa text. Text height is 2, tapos aligned, and then offset from dimension line. Check natin to. Gawin natin tong 10. See what happens here, okay? See? Lumalabas. So, gawin ko itong 0. And, see what happens. Yan. So, gawin ko na lang itong 0. Okay? So, text height 2, align, and then offset 0. And then, sa symbols and arrows, arrow size 2. Yan lang pinalitan ko. Tsaka itong arrowheads. Pwede rin gawin mo siyang architectural tick. Ganyan ang mangyayari. Tapos, sa lines, make sure na pare-parehas lang sila. Extend is 2, offset 2. Tapos, okay na yan. Then, you click your layout. You click set current, and then close. Yan. Next is, gagayahin na natin ito. So, make sure na ang nakalabas dito yung ginawa mo kanina. Layout, okay? So, let's test. I will now click this. Let's measure the height of the window from here. Diyan lang sa labas. See? So, 1200. And then, check ko yung size nung length ng window. That is 2.1. Next, what if yung right elevation, pinalitan ko siya ng scale, no? Zoom, scale, 1:80 XP. So, ibig sabihin, mas lumaki siya. 1:80. So, let's say this is 1:80. Okay? Yung text na to, pinalitan ko yan ng 1:80. Walang effect yan dito, no?
Kahit anong isulat mo dyan, walang effect. Now, let's measure using dimension line. Remember na nag-dimension tayo dito ng dito sa 1:100. Ano? Dapat parehas din yung lalabas. 1.2 yung height ng window. So, dimension. See? Tapos, yung height ng door, that is 2.1 meters. Okay, so tama tayo. Yung scale ng right elevation mo, 1:80. Pero yung scale ng ating front elevation, 1:100. Now, gagawa ako ulit ng front view rito. Okay, this time, I will scale this down to 1:120 XP, or zoom scale 1:150 XP. Yeah. Obviously, mas maliit ito, no? O, de-delete ko na itong wag mo na mag-delete. I'll just move this. Adjust ko lang yan. Basta sa elevations, sa paper space, ang dapat lalabas lang yung figure mismo, no? Yan. Malinis. Now, I will measure. See? 1,200 mm pa rin. And 2.1. Yung dimensions mo, obviously, hindi yan nagbabago, di ba? Yung text sizes mo, arrow sizes mo, hindi rin nagbabago. Kahit na nagbabago yung scale ng drawings, uniform pa rin yung dimensions natin. Okay? And then you can now name this front elevation, scale 1:150. Yan. Yan ang advantage ng gumagawa ng elevations dito sa paper space. You can work on dimensions, you can work on scale, pero hindi magbabago yung figure, hindi magbabago yung mga dimension layout. Okay, so let's continue. Tanggalin ko niyan. Pinakita ko lang yung demonstration tsaka yung significance ng scale. Then, remove. Yung mga dimensions, dapat hindi yan dumidikit sa loob ng figure. By the way, you can adjust. Tapos, pwede mo rin ilabas yan. Pwede rin sa loob. Yan, naka-align. Okay? And then you can adjust this like that. Next, from finished floor line, okay, dito ako kukuha sa finished floor line to bottom of window. Then, labas ko lang. Whoops. Mali yata. Mali nga. I-adjust ko lang ito sa taas. Ngayon, saan ako kukuha ng finished floor line sa loob ng bahay? Wala. So, all I have to do now is to extend this. Yung view. Hanggang lumabas yan, no? Yan. So, diskarte lang talaga. Ididikit ko siya dito. Yan. So,
Mapapansin mo na naging 900 na. Yan yung tama from finished floor line to bottom of window. And then, i-adjust ko na ito. Somewhere here. Okay lang yan. Escape. Tapos, ibabalik ko na siya. Ganyan. Yan. Next is yung NGL to finished floor line. Yan. So that is 300 mm. Yung 300, i-move ko lang sa baba yung number na 300. And then, gagawa ako ng text. So, I will just copy one text here. And then, that is finish FFL. Then, okay mo lang yan. Double click. Or, pwede namang single click. I-adjust mo tong mga blue arrows na yan. Yan yung text box. Now, you adjust. I will copy this. Then, this is NGL. Next, I will copy this para sa bottom of window and then para sa top of door. Okay, kapag nangyari yan, nagdalawang text box siya, ibig sabihin lumampas na siya ng size. I-press OK. Double click mo yan. Or, you just delete. Dito pa lang, i-adjust mo na yung text box mo. Okay. Bago ka mag-edit. Okay, yan na. Sa bottom of window. Tapos, copy. Ito naman, top of door. And then next is ceiling line. Tapos top of beam. Saan natin ngayon makikita yung ceiling line? O, yan na. So again, balik ako dito sa model view. Or dito na lang. Palakihin mo yan. Hanap ka ng ceiling line. Walang ceiling line. So, I will just probably go back to model view. And then, gagawa ko ng line from here. Yan. Kulayan ko lang yan ng red. Ito kunyari. Just as reference, no? Then, go back to my A2 short. Yun. So, lumabas na ngayon yung red line. Yun. Ayan. So, again, dimension line from finished floor line. Just click here to this red line. Then, move mo lang yan. So, 2.7. Yan. And then, you copy this. You type their ceiling line.
Next is, pwede na nating i-delete yung red. But be careful, no? Once na pumasok ka riyan, wag mo yang i-scroll, wag mo ring i-move. You just be careful. Select the red line, then delete. Do not scroll, do not move. Just move your mouse, double click outside. Yan, see? Next is, yung MView na yan, MView box, i-adjust mo yan just enough to show your figure. So, hindi ako lalampas dito sa loob nung gutter. Okay? And then, I will choose everything. Yan. Lahat ng ginawa kong text. I-move ko lang sa labas. Yan. Dapat, walang pumapasok na text or dimension sa loob ng MView mo. Remember that this is your MView, no? So, yung NGL, yung point na yan, dikit ko lang doon. Tapos ito, dikit ko lang dito. Yan, bottom of window, dikit ko doon. Dito lang sa MView, no? Next, ito mga text, i-align mo na rin. Hindi yan dapat mag-cross sa loob ng MView. Okay? So, yan ang mga che-checkin ko. Next. Etong NGL tsaka finished floor line, pwede kong itikit dito. Ganyan. Itong 300. Pwede dyan. Or, tapat ko na rin dito. Next is the 1200 top of door. Let's say top of door hanggang finished floor line. Yan. Next, you will notice na yung 2.1 hindi naka-align. So, ilabas ko yan. Then, babalik ko sa loob. Yan, naka-align na siya. Okay, so, ano pang kulang? Top of beam. Yan. So, yung top of beam should be from the NGL. Nasaan ngayon yung top of beam dito? Wala na naman. So, babalik ako sa model view. Gagawa ulit ako ng red line. Change this to red and then I can delete. Meaning, I can delete this later on. Balik ako dito sa short. Yan. Balik ako sa dimension. Ang una kong i-click this time is yung red line. Dito lang sa loob. Tapos, sa NGL. Dito rin sa loob. Click mo na sa labas. Then, you can now edit. And then you can now delete this red line. Oops. Notice na naka-zoom ako ngayon ha. Pero nasa paper pa rin ako. Then, na-accidentally na pumasok ako sa model space. Dinalit ko unknowingly. Tapos nag-zoom in ako. Oops, I forgot. Tapos bumalik ako ng paper space. At kandaloko-loko na. Yan. Yan ang problema pag hindi ka aware, no? So, to do that, you just press Ctrl Z. Okay? Then, Ctrl Z ulit hanggang bumalik to ng paper space. Next is, kung hindi mo na matandaan yung mga ando-ando mo,
Ganyan, ano? Pero, take note na na-establish mo na tong dimensions mo tsaka text mo, pero nagkanda loko-loko tong MView mo. So, all you have to do here is to double-click, zoom, scale, 1:100, XP. I-position mo lang siya ng maayos. Double-click mo sa labas. Ayusin mo yung MView. Yan, yung MView. Kailangan makita yung buong figure. Okay yan. And then, gagawa tayo, remember dapat naka-paper space ka, gagawa tayo ngayon ng horizontal line mula dito, dyan sa baba, sa NGL, extend mo lang yan. Tapos, either you move your MView, kasama yan, tapos, i-drag ko lang itong intersection ng MView tsaka yung horizontal line na yan dito sa point. And then, I can now delete this reference line. So, that's one method. Okay? Double-click sa labas. Do not zoom. Double-click sa labas. Okay na yan. Next. This is now my top of beam. Slash bottom of truss. Okay. Ngayon, i-adjust ko na, no? So, taas ko lang yan. And then, piliin ko na lahat yan. I-move ko na dito. Just enough na itong mga text dimensions, hindi siya nakadikit dito sa margin. Tapos, select ulit yan. Lahat. Move ko siya pababa. Just enough na yung text mo hindi rin dumidikit dito sa title block. Next is, I will now click this. Or wag mo na, no? Punta tayo ngayon sa print, preview. Okay. Remember na nakasetup na tayo. Click ko tong preview. Yan ngayon yung lalabas sa print out. Meron tayong MView dito. Dapat hindi lalabas yung MView. Tapos block sila lahat. And then wala ring lalabas sa labas ng margins. Okay? So edit ko na. Cancel ko lang yan. I can now delete this reference. Then print preview ulit. Preview. Yan. So nawala na yon. Then meron pa rin yung MV box. So escape. Cancel. This time, gagawa tayo ng bagong layer. So i-click mo ito. Nandito tayo ngayon sa Layers tab. Okay, so this is Layers tab. Kung wala yung Layers tab, hindi mo makita, mag-right click ka lang. Make sure na naka-check si Layers. Yan. And then, you click New Layers. Yan. Yang button na yan. Sa tabi lang nung Layers control, no? So, i-click mo yan. Ito ang lalabas. Sorry. Yan. And then,
dito sa layout, okay, make sure na naka-turn off yan, yung bumbilya. Okay, dito tayo ngayon sa layout, turn off mo yung bulb. Then, you press now X. And then, ang current layer mo ngayon is 0. Ibig sabihin, yung active mo, nasa 0 ka. So, you click this, yung M-view. You click scroll down. Then, you click layout. Ibig sabihin, pupunta na siya sa layout. And naka-off. Ibig sabihin, and then kapag nag-print preview ka, wala siya. No? So, yan ang tamang output mo ng front. Tamang output sa printer. Next. Paano natin pababalikin ngayon yung M-view? So, click mo yan. Check mo ulit. I-on mo ulit yung bulb. So, that means you now have several layers. So, meron tayong layer 0, meron tayong layer na layout. E paano kung ang i-off naman natin itong 0, layer 0? Lahat yan mawawala. Okay? Dahil yung ginawa natin sa model space, yung ating figure, ginawa natin yan sa layer 0. Dito sa paper space, yung margins, ginawa natin sa layer 0. Ang naiwan lang sa M-view yung layout. Kapag i-off ko yung layout, wala na silang lahat. Okay, so i-on ko ngayon itong layer 0. I-on ko si layout. See what happens. So, ang i-off ko lang si layout. Yan. Next is, babalik ako dito sa layer 0. Make sure na naka-on si layout. Tapos, make sure na nandito tayo sa layer 0. Always, babalik ka sa layer 0. No? So, gagawa ako ng isa pang M-view. Malaki. Zoom ko lang dito sa right elevation and then zoom scale 1:100 XP. Nag-adjust siya ng konti. Zoom scale 1:100 XP. Yan. Do not scroll but you can move, no? Double click outside. I will now adjust the M view box. Tapos, i-copy ko ito. Paste it here. Then, change this to right elevation. And then, i-adjust mo na lang. Next. So, balik ako dito sa layout. I-turn off ko yan. Balik ako sa, ayan. Notice na, itong right elevation, meron pa rin yung M-view. Pag titingnan mo yan sa preview, merong box yung M-view. Dapat, wala yan, no? So, escape. Escape ulit. So, you click this, then, i-click mo yung layout. Ibig sabihin, pupunta na siya sa layer na layout. Yan. See? So, print preview ulit. Okay na. Ano pa ang points of improvement natin dito? Okay. Pagtatapatin ko tong right elevation dito sa ibabaw ng front elevation. To do that is you have to activate again or i-on mo yung bulb
para ma-select mo yung layout. You can now move. Yan. Pwede mo ring i-move pababa. You turn off now the bulb ng layout. Then, that's your printout. Pwede mo na siyang i-print. Okay? File, then print. Yan, malinis na, no? Okay. One more thing, dito sa aking model, yung top of truss, ito siya. Dapat, alam mo yung dimension, ano? Yan. So that is 2 meters. And then from there, this is top of truss. And then, copy mo lang yan. Kakopy ko lang yan. Hahalo ko dito. Okay? So, dito sa aking model, ang ginawa ko, bumalik ako dito sa aking dimension setup, dimension style na model. Kanina, dun sa layout, nandyan ako sa layout. Ano? Pero pagbalik ko dito sa model, babalik ako dito sa model na dimensioning. So notice na yung top of truss ko is actually lower than the top of roof. Okay, so kukulayan ko yan para makita nyo yung significance. Pagdating dito sa aking layout, ayan yung red line, yan yung top of truss. Ito yung roof. Okay? So yan, isa yan sa mga checkeran ko. Next is, lalagyan ko na ngayon ng dimension yung aking top of roof. So balik ako dito sa dimension, layout ulit. No? So next is, mula dyan hanggang dito sa top of beam. Yan. Tapos, double click ko na ito para ma-delete ko na yung red line. Tapos, double click ako sa labas. Yan. And then, copy ko lang yan. Paste it here and then change this to top of truss. Okay? So, notice na itong dimension line, again, hindi dumidikit dito sa aking structure. Okay na yan. Next is, dito, maglagay ako ng Q3A. Okay? So, ganyan lang kasimple. Maglagay ka ng malaking Q3A. Let's say, 5 mm. Okay, ang mga checkan ko sa Q3A, unang-una, dapat naka-short bond paper ka, meron kang margins, ayan. So that is your margin, and then meron kang title block. Yung title block, company name, tapos project with location. Then, prepared by, pangalan nyo yan, no? Tapos, PRC, PTR issued, those numbers. And then, yung front elevation. Tapos, yung text. Ayan. And then, this vertical dimensions. I-check ko yan, ano? And then, right elevation, i-check ko rin yan. Tapos, kailangan naka-off yung layout. Meaning, hindi makikita tong M view. Yan.
Alright? Tapos, balik ko na siya. Yan. So, yan dapat ang Q3. Okay, guys?